Ayan mga bay, nakabili rin tayo sa wakas ng standard na shock pang ano to, Badja 125, yung pang ano niya ba, yung pangalawang shock niya sa likuran, yung maitim, yung the same na style sa XRM. Siya, so 3 araw pa to na naikabit, tapos binaklas niya kasi matigas yung dalawang shock yung naikabit. So dito natin yan ipalit sa ating Raider G kasi parang sumabog na tong shock natin, no? Yan, so parang nakikita ko dun sa post natin na umabot to ng ilang, so yan, nakikita ko dun, na check ko na 1 year lang talaga tong nagagamit natin na rear shock sa MTR. So 1,480 yung bili ko dito. Tapos yan, 1 year lang tinagal sa mga shock na to, yung mga replacement. So yan, sana itong may kabit natin na bago na pang original talaga to sa Badja 125. So tignan natin kung ilang taon siya aabot mga bay. So yan, so galing po sa yung may nagtanong sa atin. So kasama na po to sa update sa ating motor. So alam niyo na hindi na tayo nakapag-upload nito dahil alam niyo na doon na tayo sa sasakyan nag-upload. So ito po yung update sa ating 57. So ito po yun siya. Tapos yan, may oil cooler na tayo. Tapos yan lang. Pero yung oil cooler mga bay, hindi talaga yan gumana. Ginawa ko lang yan na breather dito sa head. Tapos sabi pa yung mekaniko ko, wala namang problema sa ganitong mga setup na pang long ride. Walang problema daw to pag hindi tayo maglagay ng oil cooler kasi 57 lang yung setup natin. Tapos pang touring, nakadouble gasket yan dito mga bay. Ito, nakadouble gasket yan. Tapos yung cams dito is 5.8. So nasa parang malapit sa mag 5.9, kaya maingay yung head nito. Pero sa tagal-tagal kong gamit nito mga bay, parang dumating na to sa ating galing pagpa-sit up. So tignan ko kung ilang months yun. So yan, galing pala paggamit ko dito sa 57 is nasa 10 months na to na gamit natin mga bay. Yeah, hanggang ngayon all goods. 30mm yung total body na anong brand to, nakalimutan ko na yung brand nito mga bay. Tapos yung simula nung pagkabit ko dito sa 57, hindi rin to na linisan yung total body mga bay, kaya may plano pa kung linisan to. Tapos tignan natin kasi pagka sit up nito nitong 57 natin mga bay, stock head, naka valve spring lang po tayo ng 5 turns pang Mio. Sun yung brand kasi yung ginagamit na pitch bike dati, yun sumabog yun. Ayun, sira yun, naputol. Kaya yun ang ginamit natin ngayon, Sun. So matigas yung Sun. Tapos grabe, 10 months pa, all goods pa na all goods. Tapos ganyan, naka 5.8 yung cams. Ganyan lang yung setup nito, naka port yung head. Tapos pag mag setup tayo sa Raider G mga bay, so sino yung, kasi may lumalabas na ngayon ng mga black na 57. So advice ko lang sa inyo, dapat kayo mag 30mm na total body kundi 32mm. Tapos mag 6 holes injector lang kayo kapag stock ECU lang. Kasi pag hindi kayo mag 30mm tapos i-stock yung gagamitin ninyo, tapos nakakarga kayo, sasabog talaga yan mga bay dahil kulang sa gas yung supply. Ang nakagandahan dito sa atin, tapos isa rin ang naka-advantage nito, kung naka 57 ka, dapat magpagawa ka rin ng elbow na fix sa 57 mga bay. Kasi pag stock elbow lang gagamitin ninyo, sasabog din yung 57 ninyo. Tapos dito okay lang kahit ganito lang yung butas, stock pipe na naka power pipe, ganyan lang. Okay na yan mga bay sa mga karga na 57. Pero pag hindi ninyo palitan nito, tapos stock kayo, wag na kayong aasa na tatagal yung 57 ninyo kasi sasabog talaga yan. Ito mga bay, sa 10 months ating gamit, break in natin dito is nasa 2 months yun. Tapos hindi ko talaga binirit.
Tapos yung black, nakikita naman ninyo na machine shop yan lahat. Kaya makapal talaga yan. Pwede pa yan pasukan ng 62 mm na piston. Kaya makapal talaga yung liner niyan kasi machine shop yan. So, ayan, alam na ninyo kung ilan yung nagastos natin. Parang nireveal ko na yung gastos dito. Lahat, parang nandun na sa vlog ko. So, i-scroll na lang ninyo kasi alam kong mataas na yun kasi yung ina-upload natin mga sasakyan na lahat. Kaya ayan, natabunan na yun. Kaya kung sino yung gusto, ayan lang. Kaya advice ko sa inyo, yung mga 57 na MTK, hindi ko lang alam yun kung makapal yun na 57 mga bay. Kaya, ayan, pag maggamit yan, susundin talaga ninyo. Yan, pang-aerox yan na. Pang-aerox yan na 30 mm. Ito. Tapos ito, pang R15 to mga bay, na gamit. Yan lang. Tapos, yan po ang design natin. Kasi para hindi mabasa sa tubig. Open na yan, matagal-tagal. Kaya linisan ko talaga to mga bay. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadumi. Tapos, pag salpak natin sa 57, yung pinalit ko dito na gasolina, hindi na ako gumamit ng yung special, yung pula na gasolina. Ang ginamit ko dito is unleaded talaga mga bay. Tignan natin kung gaano kalinis dito. Kasi pag unleaded kasi mga bay, malinis yan sa throttle body. Hindi yan daming mga takuling. Tapos dito sa spark plug, bago to, hindi ko rin to nabuksan nung pagkabit pa dito. Tapos nagpalit din ako ng bagong ignition coil na stock mga bay. Pag mag 57 kayo, palitan talaga ninyo ng bagong ignition coil para makukuha ninyo ang tono mga bay sa ganito. 6 holes lang yung gamit natin. Pero kaya to ng hanggang 10 holes. Nakagamit ako ng 10 holes. Kaso lang, wala talagang minor pag sa 10 holes kasi alam niyo na, stock ECU tayo. Ang nakafix lang dito, pinakamaganda is yung 6 holes lang. Yung pang sniper, 155 yun. Okay yun sa atin. Ayan, yung nagtanong dyan, ito na po siya, yung update sa ating 57 Raider Z. Kaya yung top speed nito, abang-abang lang tayo zone mga bay kasi alam nyo na, yung speedometer ko dito, laanin nyo kung saan dumating. Itong nakikita ninyong 120, ayan, nilagpasan na yan. Pero makikita nyo son kung saan talaga abot yung top speed natin kasi alam nyo na, galing pagpalit natin ng 57 ito, hindi ko pa to napalitan tong gulong, manipis na. Pero alam ko siguro parang dito sa rim, parang wiggle kasi to. Kasi pag aabot na ako ng 120, gumiwang-giwang na siya. Pero parang sa rim to mga bay. Kasi same sila dito sa likuran na parang bingkong na talaga yung rim. Kaya parang magplano tayo na i-align natin yan siguro. Magkapira tayo, ipa-align ko lang yan. Papalitan ko ng bagong spoke. Kung hindi, magmags tayo. Tignan lang natin kung saan yung budget natin dyan. Kaya yan lang. Tapos ikabit ko na yung bagong original na rear shock mga bay. So yan, let's go. So yan mga bay, yan, natapos na. Naikabit na natin yung ating rear shocks na original sa Badja 125. Yan siya. So hindi pa natin nalinisan. So dito, hindi ko na ito tinanggal mga bay kasi ito. In-extend na kasi natin yan. Tignan ninyo yan. Yan, extend na kasi yan. Yan, ginawan ko yan ng extend para mas tumindig yung yung shock ba. Tapos kahit stuck lang yung height, mas goods kasi naka plus 3 swing arm tayo. So yan, maganda na. Tapos maganda na yung bounce niya. Hindi na masakit sa likod. Kaya yan. All goods ang lahat. Ayan po yung bracket natin sa ating tawag dyan, sira na pala to. Okay, so yan lang mga bay, yung ating bagong rear shocks. Tignan natin kung ilang taon to aabot mga bay, kasi yung stock ni Raider Z nito umabot ng 5 taon, 5-6 bago yun pumutok mga bay. Let's go.